Yo mga ka-alright. Mukbang tara na. Ato tinadaron is Bugs Bunny. Bugs Bunny. So kanya itong Bugs Bunny, doon ni ka-klase. Musa ni spicy. Musa ni natural, pambata ba. Bata rin ka na din mga pang week. Kaya isa pang legend. Ano itong kubangan. Kaon sa kamay na eh. Jadi ito pagkansit. Ayan. Right. Mr. Right. Girls ha? Nga girls nga record? Alright guys, may gabi diha. So, andam na to ang rabbit no. Sa atong gilit siya ng rabbit. So, dili kay siya crunchy guys. Ambot lang ano ni. Pila ka oras na ni Brad? First time 3 hours. 3 hours na giluto, di ka pa siya crunchy. Pero by the way, collab din na to nga video, Mr. Alright, Luther. Tanawa niya ato ang mga description na kipakita niyo. Mr. Alright, Luther, follow sa ilahang YouTube channel. Si kasulti mo sa ito ang pagkaon doon. Ito. Manimukbang nga. Atong maswayan ba nga di gali kumon. Bugs Bunny. Bugs Bunny. Nani siya. Duha ni siya. Duha ni. Bantay mo duha, di ba? Hot and spicy. Ang usa. Regular. Regular. So, yan. Kung tayo sasawan lagi, okay na tayo sasawan? Okay na tayo sasawan eh. Kaya na tayo sasawan. So, Luther, kung kasi kasulti mo Luther, gilawgan, kung kanya karoon ako na gilawgan. Gabi nga, Luther. Hindi mo iya din pet. Gusto na liyan mo nagtao doon. Sorry, nagtalo tayo. Okay, so, before tayo start, nag-Jesus Christ, all Lord, and this day gift, and receive, and to Christ, all Lord, okay, let's do this. Anong patakilid din na yung gabiwo? Saan de? Aray, katubangan. Ano de? Sige, saan na? Kung masika, no? Kung si Mr. Alright. Nang nga, aray, kulab nga, di mo tinambag nga, kulab nga, ginapita, nada kulab mo. Pag kanilutang iso, guys, burot. Bisa maburot na siya, tiyak yung crunchy, dahil. Kumot kayo. Guys, kumot kayo, sana na to, ang gilamas na niya, tanga na. Dahon na, baskilid ang gilawagan eh. Dahon na skilid daw ang gilawagan. Dahon na? Isa unsa nga dahon, pwede din mga Bugs Bunny. Sa di lang artificial. Kaya silungan. Plastic. Dang! Buka na niya. Patis. Asan patis ba? Oh, pwede ulit na. Alas, hindi na. Pang siya, bro, di. Udah mga hot spicy, ha? Oh, toro din hot spicy, di. Oh, man, sa iyo. Tangi ka, bro. Lami, no? Say, kasulti mo sa lami, bro. Say less. Kung may sukay, katong anong sukay, kung may sukay. Say less. Tara di, guys. Tara din hot spicy. Puwa kayo. Hey, what's cooking, Chief? Something smells good. Hey, what are you having for dinner? Rabbit stew. Rabbit? Boy, I sure do love rabbit. Hot spicy. Bali dito akong naabli, bro. Dito hot spicy. So, nagkuha pa ko ano? At isusuka ay. Minta man nila. Dukay. Nanti minta mong doon mo ba? Wala. Bugs Bunny. Ano, baboy? Tukdok. Baboy ba itong panganak? Kumusta sila, Mi? Kami. Kani, ako. Kamar lang. Hindi na. Si Bangkaw daw, Bangkaw. At luto na tayo, kita dahil may kopi ba? Diba? Guys. Ay, gagi des tungod dili liyo ba? Yang lami guys. Mura siya manok yan. Ano man liyo agi ba? Juicy siya, mura siya na siya ay pati nga. Di nga pati pero mura siya ganang moist nga flavor ba siya o ganang karne yapon siya sa baboy kay bili mo niya akong birahan. Yang lami niya mura gatong manok nga liin gyud kayo. A lot of boring math later. Ha? Kung ako ni finish yun, kaon ako. Hey, that's pretty good. Natalong. Ang rabbit, more chicken. Dumi rabbit ni yung taon.
Luther, Rabbit chicken. Genius TV. Di makita kay tabunan sa. Mali, original na to nga ang sound tanang. Tanang. Intro. Oh, intro sound. Hangin. Tara na. Mga hot ng spicy. Hot ba hot? Oh, spicy rabbit. Sure value. Spicy. Mas bunny. Pabili to script rin, yaw. Si Bibi alright ba? Bagong karakter na. Sister, alright. Sister pa tayo, alright pa dun. Wow. Guys, hindi tayo explain kayo. Marang puno na tanaw. Studied kita ron. Ini ka. Ang ina ka. Kasi mo na yung paibog yan. Ito ba? Sabi ko. Ito ba? Kanin. Ganto to, buhay ka to. Si Mike, Luis. Aman. Dili as palit sa. Sino good? Pwede kayo ma-ganting. Comment. Oh. Ano rin kasi nandiyan mo? Ang rabbit guys. Dami. Paano masabi? Para sa laing Manok. pero daghan siya kanang putin. Putin content niya taas-taas. Less yung cholesterol. Pero dali siyang high blood. Bawa mo ano? Ano man? Mahal na, mahal. Gamay na, mahal. Masako ka, masako. High blood ka. Mukbang ni mo ani ka ng sponsor. Kaya na ko ba? Sister alright, di sponsor. Sponsor as collab di. Kaya. The movement yun. Sponsor ni Luther. Ano, nangaw. Luther. Yeah, boy. Ikaw ba? Mukbang na munang Mano ko yun, may. Ay lang. kurang ko na ikaw manok eh. Maanan no tana Si Blackie, si Brownie. Coffee o si Juan. Carmel. Si Karon na mo kita mukbang nga. Sa kapamilya dyan. Palahi na mo ah. Tak mga bugoy ba? Pero mini palahi mo ah. Wagin mi. Video nga. Nang sunod yun ba? Ano mo, original ni mo. Tawag ni mukbangs. Mukbangs with the gangs. Jadi. Pandim ni hanggod. Eh bakal nganong hang. Hang ang gusto. ako rin. Ay na yan na pa. Ay na okay na okay na. Ganon? Wala ba? Ako na ko. Okay pa dito. Tayo. Night. Okay yung puting review. Dua. Sulit niya dua sige. Mana? Wait. Puting review din. Ini benda dia paling kinabusan ba? Sabay, parang diwang. Bali ano? Dua kamu ko. Puting review na. Gosok. Review na. Oh iya sa jeep mic ko. Kaya sa jeep mic ka nagsiyang tingog na ting. Ting like the subscribe button. Ting ting. Rabbit day guys is ano na siya guys kanang approved na rin siya sa Department of Agriculture na alternative siyang meat for it yeah product pa alternative siya sa baboy itong naabot tong Another one. African Another one. is Another one. Swine flu. swine flu
This is baboy. So, kani ilang protein. So, mas lesser sa cholesterol, greater sa saturated fat, lean yung meat, mas taas yung protein. So, karang mo for racing, rabbit racing para Not for pet. consumption meat. Oh. Bro, anong di na dito Tagalog ron? Ha? Oh, hindi yan. Bisaya nang nakita. Saya tirada. Di na Tagalog yan. Harapan. Spicy. Gapuwa-puwa. Okay, ang isa ko ta. Spicy Bugs Bunny. Ayun. So, update na rin na nakuhaan. May prime Sa emperador. Dabar ug sa Sujo. Indot lami. Lami. Lami pagkagimong punan. Ha. Sumilag. Shout out sa dala mga amigo, mga riders, tibititi. Akong mga amigo po dito sa Bugo. Mga taga Bugo City sa Dakit-Dapit, mga na sila, mga vloggers po ba. Tapos sila ilang YouTube channel. Ang si Aljek Patak, sayang technology, etc. O si Bandro sa Usap Tayo Networking. Mura rin siya si Kwanba, mura siya si Boy Abunda. Boy Abunda. Sa tayo. Na sa akong mga amigo dito sa Cebu, mga sila Carl Vincent Abadia, Oh, kana, migo na kana. supporters na. Quarters na. Ang shout out ko sa akong gipalitan sa rabbit. Tabang nako ako ng amigo si Genesis Lumasag. Thank you kayo. Salamat sa Rabbit. Og si Konay atong balikon si Aljik Patak atong sa nag-farm yan, backyard farming lang gud. Bebe. Bad May baby ka na, may Oh. bibi ka pa. May bebe ka na. May bebe ka pa. Ito. Tuyo na tawan na ya. Napod Bugs Bunny, napod si Bugs Bunny. Gusto ba ni? Ato ng buhaton, adto ko sila. Buhaton na ibalik. Na, ang atang lang mo. Iba naman karon. Kung naabot ka ning dapita, usara mo ipahbawan ninyo. Napusog na gid mo. Kung naabot ka ganin dapita, o sa rin pabawon mo, usika sa oras ni mo eh. Binung. Sure ba? Usig di? Usik mo oras Ano, nga, dito? di ka mo tanaw. Wala ka tanaw, doon mo tanaw. Play lang awakan tanaw. Usik kay oras di mo, wakay baton na niya. Di pa juga mga, feel mo ang yamines ba? So okay na ta. Nya. So may sunod. Uy, guys. Kung na may suggestion sunod ng karahan. Oh, man. Ni-suggest na ko usa si shout out dito Jomar Magno, si Magsim, shout out to Balbakuwa. Basi karong Pasko ato na tirahon yung mga Ito, pilit si Mood to na. Yeah, someday. So, tiratag doon pakuha sa nuda. Shout out na Atang-atang lang to. Dahil mo bunal yun. Magi na gali, bunal lang ko. Dahil, bunal is belo niya. At ano din. Ninila mo, atang-atang yun. Nya. Pero lang ni Kutob, daghang salamat. Na, pinamantanan. Kina. So, alright.